Magandang araw mga tol, update natin yung laban ni George Kambosos dahil kasado na po kontra Maxi Hughes. Sabi nga po ni Mike Coppinger, former lightweight champion George Kambosos and Maxi Hughes have signed contract for a fight this summer in Australia. The bout is likely to take place in June but no date or site finalized yet. Kambosos' first bout since back-to-back defeat to Devin Haney. So matapos nga po ang dalawang sunod na pagkatalo ni George Kambosos, ito na ang unang pagbabalik niya sa boxing. Kailangan maipanalo ni George Kambosos ang laban para bumalik ang karir. Kung matalo ulit dito si George Kambosos, naku, mukhang babagsak na ang karir. May kartada nga po si Maxi na 26 wins, 5 KOs, may 5 talo. Isang Australian din ito kaya kababayan lang din ni George Kambosos. Kung matatandaan mga tol, sinasabi ni George Kambosos na bata lang daw itong si Devin Haney. Pero pagdating naman sa laban, parang ginawang sausawan ng jab yung mukha ni Kambosos. Napansin ko lang sa mga laban ni Kambosos mga tol, medyo kulang sa depensa. Hindi masyadong nagko-cover sa mukha itong si Kambosos kahit laging tinatamaan ng jab. Kaya mapapansin yung laban niya kay Devin Haney, parang easy target yung mukha ni Kambosos. Kaya kung isang technical ang kalaban itong si Kambosos, talagang matatalo lang sa puntos. Yun lang ang isang napansin ko kay Kambosos mga tol, yung kulang sa depensa. Hindi kasi kailangan puro opensa ka na lang sa boxing, kailangan mo din syempre ng defense. So abangan na lang natin yan mga tol, yung muling pagbabalik ni George Kambosos. Ito ang matagal na sparring partner dati ni Bachman, kaya malapit din ito kay pambansang kamao. Sa ibang panta naman, Oscar De La Hoya, sinabing si Tang Davis daw ang best fighter sa lightweight. Wala daw duda na si Tang Davis ngayon ang namamayagpag sa lightweight division. Parang sinasabi ni Oscar De La Hoya na mas malupit si Tang Davis kumpara kay Ryan Garcia o kaya kay Devin Haney. Kaya sinasabi po ni De La Hoya mga tol na kapag manalo daw dito si Ryan Garcia, siguradong aangat daw ang karera ni Garcia at mas lalong sisikat. Kaya pumayag daw si Oscar De La Hoya na labanan ni Ryan Garcia itong si Tang Davis. Dahil kailangan daw maglaban yung dalawang best fighter. Naniniwala kasi si Oscar De La Hoya mga tol na mananalo din si Ryan Garcia kay Tang Davis. Kailangan daw mag-take ng risk itong si Ryan Garcia kung gusto niya mas sumikat. Pero may rematch clause ang laban mga tol eh. Kapag matalo si Tang Davis sa unang laban, magkakaroon pa yan ng rematch. Pero kung si Ryan Garcia na yung matalo, siguradong wala ng rematch. Kaya malaking laban ito sa karera ni Ryan Garcia, hindi siya pwedeng matalo sa laban. Kung matalo dito si Ryan, naku, malaking epekto ito sa kanyang karir. Kaya kailangan niya talaga pag-aralan ang estilo ni Tang Davis, hindi siya pwedeng magmadali sa laban. Kailangan timing lang dahil may lakas naman si Ryan. Karamihan kasi sa mabibilis na fighter mga tol, medyo nagpapabaya na sa depensa kaya nasisingitan ng solid. Kung magpabaya itong si Ryan Garcia, naku, delikado talaga sa kamao ni Tang Davis. Sa ibang banda naman, Tyson Fury nagbigay ulit ng demand kay Alexandre Usyk. Unang demand ni Fury, 70-30 ang hatian kontra Alexandre Usyk. 70 kay Fury, 30% lang kay Usyk. Samantalang tatlong belt ang hawak ni Usyk, kay Fury naman isang belt lang. Ayaw ni Tyson Fury na magkakaroon pa ng rematch kung matalo niya si Usyk. Kaya antayin natin yung reply ni Usyk mga tol kung payag sa demand ni Fury. Sabi kasi ni Usyk mga tol, kung ayaw daw talaga ni Tyson Fury lumaban, kailangan na niya ibakante yung WBC. Kung sakaling mabakante yung WBC ni Fury mga tol, paglalabanan ito ni Deontay Wilder versus Andy Ruiz. Kung sino ang panalo sa laban, ito naman ang lalabanan ni Alexandre Usyk sa Undisputed. So abangan na lang natin yan mga tol, bakbakan sa heavyweight division. So hanggang dito na lang po muna tayo sa ngayon, maraming salamat po.